Awang pa'y marami. Ano? Nangarta si namit nga kami. Si kayo ha. Portrait. Agbuya tayo ng T-Movie di balayan. Ayan. Hintayin ha. Lord, buyan tayo. Nag-download ak action movie di rabe. Sige na ron. Kasagan. Nalit na nga tatagyam. Welcome! Download ni tatol. Nya ayaw, food trip tayo pa lang, sagot ko. Bigla maganda tayo, gayam. Mga raw. Ha? Ngayon baga naman ko Big time ka kano, gayam. Bagbaga na. Aya, tiyan gamin mauawatan natin, ibagbaga na. Hindi ka lang nasana yata ang kadwatan, gayam. Si tayo lang ha. Madi suro-suro ni Donut. Won, sitay-sitay lang. Napigsang agburaw tajay. Sige lang, tataningin daan. Matang tansik ka lang sa soft drinks. Nyaman niya yung baganan mako eh. Kumbaga na to, pantay ka ng tindaan. Gumatang ano ti soft drink skin kanton. Aya, ke intay ka di tindaan na. Yan. Tiyam. Yan. Apo, pagatang. Ito yan. Samot tao. Pagatang. Nagatangan niyo. Manong pagatang man ti talo nga pansit kanton kan duwa nga darakkel nga soft drinks. Kaya maglaw, nakakubot ka kang inang mau. Nga na dyan makoy. Diyak nang mawatan na dyan bagbaganan. Baga na, nagkaduman ka no pira mo, baka nakakupit ka man kiniinang mo. Madiya, apay padanak kanya na. Manamin manong. 99. Saan gasap? 99 nga road. Saan gasap? Nagmulo ang mga ating obingin. Kaya mo sawin no na yan nakati 1999, 2000 nga road azen. Oh, duldog ka talaga, Timat. Di ganito kami sumsumrek di skwilaan. Saan ka makasarap? Ano masama yung chok? Ana naman ti bagbaga na ito yung makoy. Nabasa ka na i-choke. So nga madi ka sumsumrek. Aya. Manong ate bayad ko na eh. Ito man. Panantang at agad talong ang talang agad. Trip dan sa tidak pa inawis. Sige, buya kayo pa lang talot ko kati pansit kantonan. Sarsarili da gitu ya. Pura utot man. Pagkatakatawa kayo pa ya. Daling kayo mandamdama. Arte kayo gayam. May tabubuyaan niya. Nay, kasanam naman nga arte kami. Nagduduldog kayo, di kayo pegawis. Wala sa ito, bawa na ito. Tsaka mo Isa pinagamo na ata. May tabubuyaan niyo ya. Action! Awang manan. Oh, makayam nalutaw. So, sabi na tatang. Nawis mo. Sino nag-awis ita? Sige makay. Sige. Masasak. Masasak. Oh, sige. Mantay ka ro dun. Nyangay datang. Dati kung punta ka nyayo ka. Ayos. Kapag-putukutan natin. Pinta sa tapabuyan yan eh. Di na mo nga, di kabsat na, ti kalaban ta. Dati kung Hoy, Dinat, madi mo nga istorya. Kumibuya may.
Pasensya kayo na. Nagpintas kami na tapabuya. Wanan. Ni, awam mo ito. Nagpintas pa tapabuya ka. Tanyaw, matayata bidat ta. Apan na may sistorya ito yung yamit din. Una akong awa, unyi yung mamuya. Pinyati, bagbaga na ito. Tak maawatan. Muraot ka no, baga na. Saka madimpay ka no, isistorya, tabubuyahin tayo. Siyan, makasisiyarak, pasirap man. Sige, kalatag siyaritan. Awa. Kinaraw na to. Awa. Tikong kunak. Guguna na ah. Nasobra na tinanganti pansit kantong. Api, sino gamin tinagawis kanya na yan? Bo, gima sa ato yun, tinapay. Guna na dyan. Hoy, Nagalamat ah. yan, kusina yun. Look dit! Kininang ko ata. Upat lang mo, mabisinak ka ron. Kung tanak ninang ko tanang. Nyamot tayo. Tinapay lang, iimot mo pa eh. Bigan na! Awanan na. Kung tanak ninang ko. Ay, katanyaw, mabiyagay bidad ta, tas ikan dati kapangyarihan. Ni, inidup mo ta tibing Krisyan, nagmet pala ta pabuyak. Istorya ka mo't nga istorya. Distorya mlat na. Istoryahan to, gang istorya. Tuloy, nidabda na TV. May saka mo't, madi mo matartarosan mo tayo bagbagam. May paspasoro ta gamin ita, buy-buyahan tayo, nagpintas gamin. Mulmulong ka. Madi kami makabuyat yung nasayaat. Panay ka may istorya. Agawid kayo man langanan. Awa ako, nagbungat. Sabi, gawin. Yan, garog. Tagang to. Baka birbiro ka na ninang kong. Ano tinapay ninang ko? Isublen. Punay kan, gimot-kamot kan, tinapilaan. Mayan, nabati kay wallet ko. Ni, nabintas ata. Kita may bidat ta damdamag karon ti payak. Dakkan. Abi dati ka na yan. Lak lang nga pinay wallet ko. Nabati. Punay kan. Tika.